Mula sa aking tubuhan ay maglalakad ako ng 1 kilometro pauwi sa aming tahanan at kabayanan. Alas 5 pa lamang ng hapon, ngunit pinadadali ng dilim ng ulan ang takip-silim. Mabilis ang pag-uunahan ng aking mga paa. Pilit nakikipaghabulan sa lumalakas at sumisinsing ambon. May ilang buwan ko nang hinihintay na dumating ang ulan at dumating din ito sa wakas. Namumula-mula na kasi ang mga dahon ng tubo ko, kaya gabi-gabi ay nanalangin ako para umulan. Pagtapa ko sa highway ay higit pa sa kalahating kilometro ang aking bubunuin pa uwi. Tukso namang walang dumara ang jeep, kaya binilisan ko lalo ang paghakbang. Ngunit sadyang aabutin ako ng bugso ng ulan. Tinakbo ko na ang di kalayo ang waiting shed at eksaktong sumisilong ako ay bumuhos ang malakas na unang ulan sa buwan ng Mayo. Mabutit matulin ka pa rin tumakbo. Nagpakislot sa akin ang tinig lalaking nagmula sa dumidilim na sulok ng waiting shed. Wala akong napansing tao nang ako'y dumating. Saan ba nagdaan ito at nauna pa sa akin sa loob ng shed? Kung hindi, tiyak na basang-basa ka. Dugtong pa nito. Bigla akong napabaling sa nagsalita habang sa isang sulok ng aking utak ay pikit kong kinakapa kung sino nga bang may-ari ng mandi pamilyar na boses na ito. May kung anong dumapyo sa aking mukha na taghatid ng hindi maipaliwanag na kilabot sa buo kong katawan, ngunit saglit lamang iyon. Aba, ang malakas na namutawi sa aking bibig nang maaninagan ng aking mga mata ang kabuuang nasa harapan ko. Nakatirik na puting buhok, kamisa tsinong puti, at katsang salawal na tinina ng pula na kung tawagin noon ay kundiman. Hindi ko man gaanong maanino ang mukha, ay hindi ko maaaring magkamali. Nag-iisa lang ang kilala kong may ganitong hitsura, Lolo Ente, bulalas ko. Natatandaan mo pa pala ako. Buti naman. Oo naman, hindi ko kayo pwedeng makalimutan. Marami akong nakain sa inyo ng Lola Lucia. Di ho ba magkaratig ang lupa natin noon at kayo pa ang nagturo sa akin ng pag-aaral dahil ayaw kong turuan ng tatay. Bata pa raw ako. 12 anyos ka lang noon at pangarap talaga ng tatay mo na pag-aralin ka para hindi ka matulad sa kanya na lumaki at tumanda sa pagiging magsasaka. Oo nga, kaya nga ho pinilit kong makatapos kahit medyo may kahinaan ang ulo ko. Mabait kang bata kahit medyo may kakulitan ka noon. Ang mahinang hagik-hik ng matanda ay nagpabangon sa mga nakatutuwang pangyayari noong wiling-wili akong alagaan ng matanda. Naalala ko nga ho, noon palagi niyo akong kangkas sa pagpapastol ng kalabaw. Sarap kasing sumakay sa kalabaw. Nakakasakay ka pa ba sa kalabaw ngayon? Naku, hindi na ho. Natatakot na akong mahulog. Aba, retirado na ho ako ng akong ilang taon. 8 na ho ang aking apo. Mahirap na. Ay naku, naalala ko nga noon. Ako ang natatakot kapag tumatayo ka pa sa likod ng kalabaw ko habang tumatakbo yun. Saka lolo, hindi ko talaga makakalimutan yung nanghuhuli tayo ng alimango noon na naglalabasan kapag pinapasok na ng baha ang mga lungga nila sa palanas. Ano nga bang tawag sa alimangong ganoon sa palanas? Ang lalasan ang tawag doon. Ay, oo nga, ang lalasan. Masarap din naman yun, lasang katang o tanangka. Marami pa ba nun ngayon? Ay, konti na lang ho. Di tulad noon, sako-sako kung makahuli tayo. Di ba tinuruan din kitang manghuli ng alimango kung tawagin ay kumo? Ay, oo nga. Hanggang ngayon ho ay alam ko pa kung paano gumawa at maghanda ng patibong sa kumo na ang pahin ay sobrang hinog o lunot na bayabas. Nagpatuloy ang aming masayang pagkukwentuhan. Sa minsan-minsang pagsubyak sa aking kausap ay hindi ko lubos na maaninaw ang mukha nito. Madilim na kasi sa loob ng shed. Hanggang sa tumila ang ulan. Madilim na talaga ang paligid. O sige, mauna na ako sa iyo, sabi ng matanda na sinabayan ng tayo. Sige ho, lumalas naman ako ng shed at tinaas ang kalimang palad upang damhin kung gaano pa kalakas ang ambon. Paglinga ko ay wala na ang matanda sa dating kinatatayuan. Ang bilis naman ni Lolo Ente, bulong ko sa sarili habang sinusuyon ng paningin ang paligid ng shed. Saan na ba agad nagpunta ang matandang yun? Nagsimula akong maglakad pa uwi. Nagisnan kong Lolo Ente at Lola Lucia ang aking tawag sa mag-asawang matanda na kapit-bukid namin na hindi biniyayaan ng anak kaya sa akin tuwang-tuwa. Hindi ko alam kung ano ang relasyon namin sa mag-asawa pero dahil mabait ang dalawang matanda ay parang hindi na rin ibang aming turingan.
Ang tingin ko kay Lolo Entenon ay parang ama na ito ni tatay. Binatilyo na ako nang ipagbili ng 2 matanda ang sinasakang lupa at umuwi sa sariling bayan sa buwan. Umiyak ako noon nang makita kong lumuluha ang mga ito habang papalayo. Ramdam ko'y nawalan ako ng tunay na lolo at lola. Ilang taon lamang ay nabalitaan namin na namatay na ang Lolo Ente at nagpunta, nakipaglibing na kami ni tatay sa buwan. Parang may naramdaman na ako, haplos ng isang malamig na palad sa aking mukha. Mula noon hanggang baba, bigla akong napahinto sa paglalakad. Ramdam ko bigla akong nagising sa isang pagkakaidlip. Aba, ay patay na nga pala si Lolo Ente. Sino yung kausap? Siya yon, si Lolo Ente. Tandang-tanda ko ang kanyang boses. Naidlip ba ako at nanaginip? Pero tiyak ko, gising na gising ako. Nagsimulang tumindig ang aking mga balahibo. Tama, hindi pwedeng buhay pa ang matandang Ente ngayon. 63 na ako. Kung 60 siya noong paslit pa ako, halos imposibleng buhay pa siya man. Saka ang hitsura niya noong bata pa ako, ay ganoon din ngayong ako'y tumanda na. Ngayon ko, o kaninang kausap ko siya, wala talaga siyang ipinagbago. Bakit nang wala ako sa sarili at bumalik sa nagdaan, kasama siya na hindi ko namalayan. Alam ko, nakatayo ng lahat ang aking balahibo. Lalong bumilis ang paghahabula na nangangatog kong mga tuhod. Ano ba talaga ang nangyari? Tuluyang nilamon ng takot ang bawat tanong at pagtatakang sumiksik sa aking utak. Gustong-gusto ko nang tumakbo, pero hindi na umuulan. Baka pagtakhan ako ng makakakita. Pinilisan ko na lamang ng gusto ang paghakbang. Ayaw kong lumingon at baka makita kong nakasunod si Lolo Ente na nakakamay sa tsinong puti at kundimang pulo. Kasaysayan ito ng lola ko noong panahon ng Hapon. 16 daw siya noon nang pumutok ang gyera noong 1940s. Sinugod ng mga Hapon ang Pilipinas. Marami ang nasawi. Asawa na noon ng lola ko ang lolo ko. Wala pa silang anak, ngunit nagdadalang tao na ang Lola Fortunata ko. Sa takot ng lolo ko na madakip sila ng Hapon at pagsasamantala ng lola, itinago niya ang lola ko sa isang underground hole somewhere in Nueva Ecija. Ang bilin daw ng lolo ko sa lola, babalikan siya nito. Hindi kita iiwan, pangako. Takot na takot noon ang lola habang nag-iisa sa loob ng underground hole na iyon. Panay ang dasal niyang hindi mapaano ang lolo at makabalik din ito kaagad upang magkasama sila. Hindi nga nagtagal at nakabalik ang lolo. Ngunit nanibago ang lola, tila raw matamlay ito. Tandang-tanda pa niya nang tanungin niya ito, bakit ano ang nangyari? Pero hindi daw nagsalita ang lolo. Hindi sumagot. Binalot ng pagtataka ang lola. Lumakad pa raw sila ng lolo pabalik sa kanilang kubo. Ngunit nagtili itong walang kibo. Pagdating nila sa kubo, nakapagluto pa raw ang lola. Pero habang nangyayari iyon, hindi pa rin nagsasalita ang lolo. Hanggang sumapit ang gabi, nakahiga na sa papag ang lola at niyayaya ng matulog ang lolo. Ngunit nakaupo lang daw ito sa dulo ng papag at nakatingin sa kanya. Nakatingin na para bang minimemorya ang kanyang mukha. Nakatulog ang lola nang may pagtataka sa kanyang isipan. Pagising niya, wala na ang lolo. Hinanap niya ito. At laking gulat niya sa nabalitaan. Kahapon pa raw napatay ang lolo ng mga Hapon. Nabaril daw ito. Hindi makapaniwala ang lola dahil nagkita pa sila at nagkasama ito. Ngunit nang dalhin siya ng kanyang mga kaanak sa pinangyarihan ng patayan at nang makita ng lola ang bangkay ng lolo, noon lamang siya naniwala. Patay na nga ang lolo at ang nakapiling niya kahapon ay isa ng multo. Ayon sa lola ko, magmula raw noon, dinadalaw na siya ng kaluluwa ng lolo ko sa tuwing sumasapit ang araw ng mga puso o Valentine's Day. Sa katunayan, si Loro Lao ang nagbigay sa kanya ng approval nung mag-asawa siyang muli. Pero nung makapag-asawa ng muli ang lola, natigil na rin ang pagpapakita ng kaluluwa ng lolo. Ayon sa lola ko, inihanap lang daw siya ng karapat-dapat ng kanyang lolo at nang intuy kanya ng matagpuan na maalam na rin.